Writing General Equations Part 2. Yan ang pag-uusapan natin ngayong araw. Manood, makinig, mag-enjoy at matuto. Alright, hi there everyone! Welcome sa ating lesson for today. So ngayon nga, itutuloy natin yung lesson natin kahapon tungkol sa writing general formula of a sequence. And this is now part 2. Kung di mo napanood yung part 1, ilalagay ko na lang yung link sa baba and i-click mo yon. Manood ka muna nun para masundan mo yung lesson natin dito sa part number 2. Without further ado, tara na, pag-usapan na natin tong part 2 of our lesson. So let's have our first example. Ayan, 2, 4, 8, and 16. Ito yung sequence na given sa atin. Now, ang ginagawa natin, bago tayo mag-start na kumuha ng general formula, kailangan muna nating alamin kung ano bang nangyari dito sa mga numbers na to. Anong common sa kanila? So, si 2 paano naging 4? Si 4 paano naging 8? Si 8 paano naging 16? Ayan. Let's see. Si 2 naging 4, pwede tayong nag-plus ng 2 or nag-multiply ng 2. Si 4, para maging 8, pwede tayong nag-plus ng 4 or nag-multiply ng 2. Si 8 saka si 16, pwede tayong nag-add ng 8 or nag-multiply ng 2. Now, ang common doon sa probability natin, sa probable na nangyari dito sa sequence ay nag-multiply tayo ng 2. So, let's check nga. Si 2 saka si 4, si 2 kapag tinimes sa 2, magiging 4. Si 4 kapag tinimes sa 2, magiging 8. And si 8 kapag tinimes sa 2, magiging 16. So, eto ngayon ang common na hinahanap natin. And ang tawag dito kapag nakamultiply na ay common ratio. Tandaan, kung yung una sa part 1 natin kapag nagpa-plus or nagma-minus, that is common difference. Dito naman kapag nag-multiply, common ratio ang tawag natin. Ayan. So, same lang din ang process natin. Kung ano itong nasa taas, gagamitin natin yan to create our general formula. So, ibaba natin si 2. Ayan. And, ganun din, same lang din naman, gagawan mo ng paraan na maisingit yung n. Or, this will determine kung anong position ng sequence or yung number sa sequence natin. Kung 1 to, edi yung 2 yan. Kasi siya ang una sa sequence. Ganon. Now, sige, let's observe this numbers. Si a sub 1 is equal to 2. Ayan. A sub 1 is equal to 2 equal to 2. Let's have a sub 2 naman. Si 4. So, si 4, paano natin siya gagawin na in terms of 2? Alright, pwede siyang 2 times 2. Tama? So, si a sub 2, pwede siyang 4 is equal to 2 times 2. Right? Bakit ko pinipili yung 2? Kasi nga palalabasin natin yung 2 na common ratio natin. What about a sub 3? Si 8. Pwede siyang 2 times 4 or pwede rin siyang 2 times 2 times 2. So that's a sub 3. 8 is equal to 2 times 2 times 2. So, at ang pipiliin natin. A sub 4 naman, 16, is equal to 2 times 2 times 2 times 2. And etong 2, pwede rin siyang 2 raised to 1. And etong dalawa, since naulit yung 2 or multiply sa sarili ng dalawang beses, this is 2 squared. And ito naman yung 2 tatlong beses, 2 cubed. And ito namang 2 ay 4 na beses, so that is 2 raised to 4. So ngayon, may na-establish na tayong pattern dito. 2 raised to 1, 2 raised to 2, 2 raised to 3, 2 raised to 4. And kung mapapansin natin, yung 1 dito saka yung 1 doon pareho. Yung second term, naka-squared. Yung third, naka-cube. Yung fourth, naka-raised to 4. So, ibig sabihin, since ito ay n, yung position, n din ang nasa taas. So, ang mangyayari dyan, for our general formula, yung n na dati nating alam na itinatabi sa 2 kapag nagpa-plus or nagpa-minus, ang gagawin mo ngayon sa n, gagawin mo siyang exponent. Lagi bang ganon? Yes.
laging ganon. Kapag may common ratio na, yung n, laging ilalagay as exponent nung common ratio. Laging ganon. Ayan. So, ang general formula ngayon ay, yun na nga, a sub n is equal to 2 raised to n. Check natin ulit. So, si a sub 1, so magiging 1 to magiging 1 yon, dapat 2 yung magiging sagot. Alright, so 2. 1, 1. A sub 2, ayan, so naging 2 squared. Ito naging 2, ito naging 2. Ang 2 squared ay 2 times 2, so that is 4. So, tama ang second term. Third term is 8, correct din. So, naging 3 ito, naging 3 ito. Tapos, ang 2 cube ay 2 times 2 times 2. And the result is 8. So, tama siya sa sequence natin. And a sub 4, so 2 raised to 4 yan. So, 4 na ito dapat na makikita natin. And the answer there is 16. So, ibig sabihin, eto na po ang hinahanap natin na general formula. So, for this sequence, a sub n is equal to 2n ang 2 raised to n ang magiging sagot natin. Ayan, as simple as that. Next, let's have this one. 1, 2, 4, and 8. Paano kaya yan? Alright, so anong nangyayari? Paano naging 2 si 1? Paano naging 4 si 2? Paano naging 8 si 4? Let's see. Si 1, pwede siya nag-plus ng 1 or nag-times ng 2. Si 2, pwede siya nag-plus ng 2 or nag-times ng 2. So, dun pa lang, alam mo na ang common. Pwedeng nagta-times yan ng 2. So, let's see. Ayan. So, 1 times 2, nagiging 2. Ang 2 times 2, magiging 4. And 4, para maging 8, nag-times din ulit ng 2. So, same lang. Diba? Dito sa first example natin, nagta-times ng 2. Dito rin nagta-times ng 2. But, pareho kaya sila ng general formula. And yan ang aalamin natin dito. Ayan. So, sabi ko nga, ang laging gagawin natin dito is yung common ratio na 2, i-erase mo lang sa kung pang ilan yung mga term or yung n na yan. Laging si 2 naka-raise kay n. Kung ito ay 3, of course, that's 3 raised to n. Kung ito ay 4, this is 4 raised to n. Kung ito ay 5, that is 5 raised to n. Ganun lang pa ang pattern. Kung ano ang common ratio, erase mo lang sa n lagi. Now, kung i-check natin ito, eto na rin naman yon, di ba? Hindi ko na ilalagay dito sa ibaba. Kasi, kapag sinod natin ang a sub 1 ng 2 raised to n, ang sagot ay 2. Pero dito sa atin, 1 ang una. Dito sa sequence na meron tayo. Dito naman, ang second term niya ay 4, pero dito sa atin ay 2. So, parang hindi tumutugma. Dito ay 8, sa atin ay 4. Dito ay 8, dito ay 16. But, observe nyo. Dito sa given sequence, 2, 4, 8, 16, 1, 2, 4, 8, present na yung 2, yes. Present rin si 4 sa pareho. Present din si 8 sa pareho. At actually, magiging present din si 16. Diba? Si 16 magiging present din dito. Bakit? Kasi kapag nag-times 2 tayo, ang kasunod na number dyan ay 16. And eto kasi yon yung denoted na tatlong tuldok, ibig sabihin may mga kasunod pa. So, ibig sabihin, makukuha pa natin si 16. So, anong gusto kong palabasin dito? Ayan. Na, yung 1 ay sobra. Sobra siya dito sa sequence natin ng una. Now, sobra siya dun sa number of terms. Tama? And that is n. Kapag number of terms or yung position ng term ang pinag-uusapan. Sobra. Kung sobra lang naman ang isa, ang magiging problema natin, bakit hindi natin gawin na bawasan ng isa? Pero alin? Alin ang babawasan natin ng isa? Of course, this one. Yung position nito or yung number of terms na n, try nating bawasan ng isa. Ano ibig kong sabihin doon? So, etong n, mag-minus tayo ng 1. And let's check kung tutugma na ba yung magiging sagot natin sa checking natin. Let's check. Again, kaya nag-minus 1, kasi ito ay sobra ng isa, compare dito. Kinompare lang natin mula dito sa una
etong pangalawang sequence natin. Let's check kung tama nga ba itong ginawa natin. A sub n is equal to 2 raised to n minus 1. So, let's see. To get a sub 1, ito ay magiging 1, ito ay magiging 1. Ayan. So, 1 ang sagot. So, let's check nga. A sub 1 is equal to 2 raised to 1 minus 1 is equal to, of course, ang 1 minus 1 is equal to 0. And, laws of exponent, any number raised to 0, laging 1 ang sagot. So, tumama na tayo. Nakuha na natin ang first term na hinahanap natin dito. A sub 2. Ang a sub 2, papalitan mo lang ng 2 lahat ng n. Ayan, so 2 din ang sagot. Pero let's check kung tama nga ba. So, 2 raised to 2 minus 1. And ang 2 minus 1 is just 1. So, 2 raised to 1 is just 2. So, tama pa din. Let's check nga sa pangatlo para makasiguro tayo. So, a sub 3 is equal to 2 raised to 3 minus 1. And 3 minus 1 is equal to 2. So, that's 2 squared. And then 2 squared is 2 times 2. So, we have 4. Ayan. So, tama pa rin. And lastly, a sub 4, correct. 8 pa din. Let's check. 2 raised to 4 minus 1. Ang 4 minus 1 is equal to 3. So, that's 2 cubed. Ang 2 cubed ay 2 times 2 times 2. And that is 8. So, therefore, ganun lang pala. Yes, ganun lang po. Kung ang pattern natin ay sobra lang naman ng isa, bawas tayo ng isa. Kung sobra ng dalawa, edi bawas tayo ng dalawa. Ganun lang po. Alright. And this is very important. Ito yung gagamitin natin madalas. You'll know kapag sa mga next examples natin. Ayan. So, the answer here is a sub n is equal to 2 raised to n minus 1. So, ganun lang po. Isa pa. Let's have this naman. 3, 9, 27, and 81. O, nakasulat na. Dapat hindi pa pala yan. Ayan. So, eto. Kung i-analyze natin, si 3 paano naging 9? Of course, nag-times ng 3. Si 9 paano naging 27? Nag-times ng 3. Si 27 paano naging 81? Nag-times din ng 3. So, eto, since nag-multiply, ang tawag dyan ay common ratio. And yung common ratio, ang shortcut natin nga doon, kailangan mo lang lagyan ng n sa itaas. Ayan. So, that is 3 raised to n. And let's check kung tama na ba yan na general formula. Ayan. A sub n is equal to 3 raised to n. Check natin muna. So, kapag sinolve si a sub 1, magiging 1 lang to. Si a sub 2, magiging 2 lang yan. Kapag si 3, magiging 3 lang to pareho. Kapag si 4, magiging 4 lang yan pareho. So, a sub 1, 3 raised to 1 is equal to 3. So, tama ang first term natin. Let's have second term, dapat 9. Alright, 9 din. Kasi ang 3 squared is 3 times 3, and that will give us 9. So, a sub 3, 3 cubed, that's 3 times 3 times 3, that is 27. So, tama pa rin. Then, si a sub 4, 3 raised to 4, 3 times 3 times 3 times 3, that is 81. So, tama na ngayon ang general formula natin. Hindi na natin kailangan magdagdag or magbawas doon sa n. Now, let's have this one naman. Ayan. So, same lang to nung nangyari dun sa unang dalawang examples natin. So, eto, 1, 3, 9, 27. Dito, 3, 9, 27, 81. So, sobra ulit ito ng 1. Or yung position niya ay merong sumobra, yung 1. Pero yung 3, 9, 27, present na rin dun sa unang sequence. So, paano natin gagawin to? So, kung ang problema lang ulit, so, same lang, nag-multiply ng 3. Ayan, so 3n pa din. Common ratio raised to n. Tapos kung ang concern lang natin ay sobra ng isa dito sa number of terms, edi bawasan natin ng isa yung number of terms. Which is yung n. Para sumakto siya doon sa magiging sagot natin. So let's check kung tama na ba to. Ayan. So si a sub n is equal to 3 raised to n minus 1. Lahat ng n na makita mo kapag sinolve sa a sub 1, lahat magiging 1. Alright. So, 3 raised to 1 minus 1 and 3 raised to 0 na yan kasi 1 minus 1 is 0. And any number raised to 0 is equal to 1. A sub 2, 3 raised to 2 minus 1 and that is 3 raised to 1 is equal to 3. So, tama for first and second term. Third term. Alright, 9. Nakuha din. So, let's check. 3 raised to 3 minus 1 and that is 3 squared. And 3 squared is 3 times 3 and we'll have 9. So, tama tayo sa third
term. And lastly, 27 nakuha din. Let's check. 3 raised to 4 minus 1, and 4 minus 1 is 3, so that's 3 cubed. 3 times 3 times 3 is 27. So again, checking lang naman itong apat na ito. Kung satisfied ka na, dun pa lang sa dalawang checking mo, then pwede na yan. Ayan. So therefore, ganun lang. Ayan. So the answer here is a of n is equal to 3, n minus 1. And sabi ko nga, yung nakaring sa n minus 1, yan yung mas kakailanganin natin. Because I'll give you shortcut paano yun mas mapapabilis na kunin yung general formula. Alright, so let's have this one. So 3, 6, 12, and 24. Alright, so check natin ano nangyayari. Si 3 paano naging 6, si 6 paano naging 12, si 12 paano naging 24. So si 3, pwede siya nag-multiply ng 2. Si 6 para maging 12, nag-multiply din ng 2. And si 12 para maging 24, nag-multiply din ng 2. Anong tawag doon kapag nag-multiply ng paulit-ulit or in the same lang? Common ratio. Si common ratio, i-erase mo lang sa n. Ito na yung shortcut natin. Ganito. But, sasabihin ko na yung sagot dito, pero i-explain natin. Ang shortcut po dyan, kapag kukunin natin yung general formula ng gantong mga sequence. Etong common ratio, i-erase mo lagi sa n minus 1. Again, shortcut. Etong common ratio, i-erase mo lagi sa n minus 1. So that is 2 raised to n minus 1. And, i-observe mo tong lahat ng number. Ayan. So, 3, 6, 12, and 24, lahat yan ay divisible sa 3. And, yung 3 na nasa unahan, ilalagay mo lang yan sa labas. Or you're just going to multiply this first term dito sa labas. And, yan na ang general formula natin. Ganun ang shortcut. Pero, hindi naman ako papayag na ibigay ko lang yung shortcut, hindi ko ina-explain kung paano siya nangyari. So, let's have this. Iko-compare natin ito dito sa 1, 2, 4, and 8. Bakit siya naging qualified na pag-comparean? Kasi unang-una, pareho sila nag-multiply by 2. Tama? And, tignan nyo yung sagot dito. 2 raised to n minus 1. Present ba siya sa naging sagot natin dito? Yes. 2 raised to n minus 1 ay nandito. Kaso, may sausaw lang na 3. Paano natin ito palalabasin? Diyan, yung 3 na to. Sige nga. Ganto. Compare natin itong sequence na to dito. Si 1, paano naging 3? Si 2, paano naging 6? Si 4, paano naging 12? Doon sa kabila, counterpart niya. Si 8, paano naging 24? Si 1, para maging 3, nag-multiply tayo ng 3. Si 2, para maging 6, nag-multiply tayo ng 3. Si 4, para maging 12, nag-multiply tayo ng 3. And same as 8, para maging 24, nag-multiply tayo ng 3. So, ganito yan. So, 1 times 3 is 3. 2 times 3 is 6. 4 times 3 is 12. 8 times 3 is 24. Ayan. So, napalabas natin, using this given sequence, yung mga number na nandito sa given natin ngayon. Tama? Yeah. So, ibig sabihin kung napalabas natin yan, kaya din natin kunin mula dito yung magiging sagot natin dyan. Obvious na nga. Kasi nga eto, nandun na sa naging sagot natin. Now, ganito natin siya i-compare. Etong sequence, or this one, etong given natin ngayon, ay 3 times na mas malaki compare dito. Bakit 3 times? Kasi nga, kapag tinimes 3 ko to lahat, lalabas yon. So, ibig sabihin, 3 times na larger ito compared doon. And kapag ganun ang pattern natin or yung case natin, ibig sabihin, kung 3 times na mas malaki ito compared dito, ibig sabihin, yung formula natin, 3 times lang din na mas malaki, 3 times lang din na mas malaki compared dito. And to represent that,
just multiply this one sa 3. Ganun po ang, ganun nagmula yung sagot natin kanina na ipinakita ko using the shortcut. So, ganun lang. So, ito ay 3 times ng, this one is 3 times nitong sequence natin. Kaya ang sagot din ay 3 times na mas malaki. So, the answer there is 3 multiplied by 2 raised to n minus 1. Ayan. So, sige. Let's check kung tama nga ba. Kung tama nga ba yung a sub n is equal to 3 times 2 raised to n minus 1. Okay. So, lahat ng n magiging 1 kapag sinolve yung a sub 1. Ayan. So, lumabas yung 3. So, that is 3. 2 raised to 1 minus 1. This is 1. So, 3 times 1 is equal to 3. So, tama ang first term natin. Second term, 6 daw. So, 3 times 2 raised to 2 minus 1. And yung 2 minus 1, kapag sinimplify, the answer is 2. So, 3 times 2, that is 6. So, correct pa rin. A sub 3 ay 12. So, that is 3 times 2 raised to 3 minus 1. And this one is equal to 4. 3 times 4 is equal to 12. Next, a sub 4, 3 times 2 raised to 4 minus 1 is equal to 3 times 8. Etong buong ito is equal to 8. 3 times 8 is equal to 24. So, there it is. Nakuha na natin ang hinahanap natin na mga values. So, ganun lang. So, the answer there is a sub 1 is equal to 3 multiplied by 2 raised to n minus 1. Alright. Now, gawin na natin yung shortcut na sinabi ko. But, better din, kaya ako in-explain kung saan siya nanggaling para balik-balik ta rin man, alam nyo kung paano ang gagawin. Ayan. So, let's have this. So, maybe, na-encounter nyo na to. Paano kapag opposite or magka-opposite yung sign? So, let's check paano to gagawin. So, kapag opposite yung nagiging sign, ang nangyayari lang naman dyan, ibig sabihin, nag-multiply ka ng negative. Diba? So, let's multiply. Let's try to find kung anong relationship nitong 4. So, 2, paano naging negative 8? Nag-times tayo ng negative 4. Sa negative 8, paano maging positive 32? Nag-times din tayo ng negative 4. Sa 32, paano maging 128 na negative? Nag-times din tayo ng negative 4. So, diba? Sa common ratio natin, to get yung shortcut, negative 4 na naka-raise sa n minus 1. Again, yung shortcut, lagi mong i-raise sa n minus 1. So, that's 4 raised to n minus 1. But, very important ito kung saan mo ilalagay yung parentheses. Dapat kasi yung negative 4 ay naka-parentheses. Bakit? Ganito yan. Ayan, sorry. Ayan, tapusin muna natin. So, ayan, ulit. Si negative 4 naka-raise sa n minus 1. Kung ano yung common ratio, i-raise mo lagi sa negative 1. And kung ano yung unang number, itatabi mo lagi dito sa common ratio na naka-raise dun sa n minus 1. So, that is 2. Ayan. Gusto ko man tong tawagin na GCF, pero later, malalaman ninyo na hindi talaga ito GCF. Kaya, better or safe to say na, yung unang number, itatabi mo lang. Ganun siya, lagi. Maybe you're asking, paano, sir, kung ang unang number ay 0? Oo nga naman. Diba kapag 0 yan, kailangan ko mailagay yung 0 dito, tapos magiging 0 yan. Kasi any number na i-multiply mo sa 0, magiging 0. But, let's think of this. Kapag 0 ito, and yung 0 ay may common ratio, kapag nag-times ako, kunwari 0 to, 0 times any number, ang sunod dapat ay 0. Times any number, sunod ay 0. 0. So, mangyayari lang yung sequence na 0 ang unahan kapag 0 lahat ang nasa sequence. So, no problem doon kapag ganun. Ayan. So, therefore, ito na. Ito nga. Bakit nga ito naka-parenthesis ng ganyan? Sa positive kanina, walang problema. Kung positive 4 yan, kahit walang parenthesis, okay lang. Let's take a look at this one. Ayan. Si negative 1 squared. Pakinggan ko paano ko binigkas. Si
So negative 1 squared is not equal to the opposite of 1 squared. Ang basa dito ay negative 1 squared. Ito naman ay opposite of 1 squared. So sa basa pa lang magkaiba na sila. Now, pahabain natin to. Si negative 1 squared ay negative 1 times negative 1. While si opposite of 1 squared ay negative nasa labas and 1 times 1. Ang naka-squared po kasi dito ay yung 1, hindi yung mismong negative 1. So, kaya ang base dito ay negative or opposite of 1 squared. And si negative 1 times 1, that is 1. And si 1 times 1, tas may negative sa unahan, that is negative 1. So, definitely hindi sila the same. So, kaya, be careful. Dapat, kapag negative number ang naka-raise, kailangan mo siyang ilagay sa parenthesis. Pero kung positive yan, no problemo. Ganun lang. Tuloy lang. Alright. So, yan. The answer here is a of n is equal to 2 times negative 4 raised to n minus 1. So, let's check. Ayan. So, para makuha natin yung a of 1, kailangan palitan natin ng 1 lahat ng nandito. A of 1 is equal to 2 times negative 4, 1 minus 1, that is 0. Any number raised to 0, that is 1. So, 2 times 1 will get 2. A of 2. Dapat lalabas yung negative 8. Ayan. So, a of 2 is equal to 2 raised to negative 4 raised to 2 minus 1 is equal to 2 times negative 4 raised to 1. So, the answer is negative 8. So, tama pa rin. Kasi ito ay negative 4 times 2. Next. Ayan. So, 32. So, this is 2 raised to times negative 4 squared. And negative 4 squared is 16 times 2. That is 32. Okay. Sundan lang yung pattern. Palitan ng 4. And we'll have 2 times negative 4 cubed. That is negative 128. So, therefore, the pattern here is already correct. So, again, ang shortcut natin, ulitin ko lang. Ang gagawin mo lang lagi, yung common ratio, i-raise mo siya lagi sa n minus 1. And after that, kung ano man yung unang number na nandun sa sequence, ilalagay mo lang siya dun sa unahan. Or you're just going to multiply that dun sa unahan nung common ratio na naka-raise sa n minus 1. Ayan. So, that's the shortcut. And I hope nakatulong yun sa inyo. And if you are ready for our YouMore drill, let's get to this. I'll give you 2 items to answer. Alright, so I'll pause for a while and for you to have your time to answer. And I'll get back to you to give the answers right away. Your timer starts now. Alright, time's up. So let's answer this. Let's have number 1. Okay, given sequence I 1, 8, 64, 512. And eto yung 1 para maging 8, nagta-times yan. Nag-times ng 8. Si 8 para maging 64, nag-times din ng 8. Same as 64 para maging 512, mag-times din ng 8. So dapat marunong kayong umalam kung ano nga ba nangyayari. So this is the common ratio, which is 8. And ang gagawin natin dyan na shortcut, ano ulit? So yung 8, i-raise mo lang sa n minus 1. Tama? Again, si 8, i-raise mo lang sa n minus 1. And since positive naman si 8, wag mong problemahin kung may parenthesis yan or wala. Okay lang na wala. So 8 raised to n minus 1. And yung una, i-multiply mo lang. Ayan. So this is now our general formula. Pero, since 1 na lang naman ito, and any number multiplied to 1, eto lang di man ang lalabas. So, pwede na siyang ganito na lang. A of n is equal to 8 raised to n minus 1. Pwede mo nang tanggalin yung 1.
Ayan. So, let's check kung tama nga ba to. Ayan. So, to solve a sub 1, lahat ito magiging 1. Ayan. So, 8 raised to 1 minus 1, 8 raised to 0 is equal to 1. So, tama tayo sa unang term. Let's have second term. So, a sub 2 is equal to 8 raised to 2 minus 1, and 2 minus 1 is 1, 8 raised to 1 is equal to 8. So, tama pa rin. A sub 3, 64. A sub 3 is equal to 8 raised to 3 minus 1, and 3 minus 1 is 2, so that's 8 squared, and 8 squared is 8 times 8, so that is 64. So, tama pa rin sa third term. And lastly, a sub 4. So, 8 raised to 4 minus 1 is equal to 8 cubed, and 8 times 8 times 8 is equal to 512. So, therefore, tama ang general formula na nakuha natin. That is, a sub n is equal to 8 raised to n minus 1. Alright, let's have number 2. Negative 2, 10, negative 50, and 250. So, kanina sabi ko, gusto ko man tawagin na GCF. Yung inilalagay dun sa unahan ng common ratio raised to n minus 1, pero hindi kasi siya pwede maging GCF. Kaya, it's safe to say na ilalagay mo lang yung unang term sa tabi nun. Bakit? Kasi, in this case, negative yung number. Negative 2 yung nasa unahan. And, siya yung itatabi natin. And sa GCF po kasi, GCF po nitong lahat ng ito ay positive 2. So, hindi nga pwedeng maging GCF. So, yun lang. Ayan. Yun ang reason kung bakit hindi ko siya tinatawag na GCF. Kaya, ang shortcut natin, kung ano yung unahan, ilagay mo lang dun sa tabi. Ganun lang. Alright. So, ito, since nag-change ng sign, ang nangyayari dyan ay nag-multiply ng negative number. So, si negative 2 para maging 10, nag-multiply ng negative 5. Same as yung kasunod, negative 5 din. Same as yung kasunod, negative 5 din. Now, shortcut, negative 5 raised to n minus 1. But, since negative ito, since negative yan, kailangan alam mo ulit kung saan ko ilalagay yung parentheses. Dun sa 5. Ibig sabihin, ang naka-raise sa n minus 1 ay yung buong negative 5. Ayan. And, itatabi ko sa negative 2 na nasa unang term dito. Again, hindi siya GCF kasi kung GCF ang pinapahanap natin, dapat 2 yan. So, ang shortcut, kung ano yung unang term, ilagay mo lang dito sa gilid. And, that is now the general formula. Tapos, ang usapan. Now, let's check kung tama nga ba yan. So, general formula, a sub 1 is equal to negative 2 multiplied by negative 5 raised to n minus 1. So, to get this first natin, a sub 1, lahat ng n dito magiging 1. Ayan. So, negative 2 ang naging result. Let's check. Negative 2 multiplied by negative 5 raised to 1 minus 1. And 1 minus 1 is 0. And any number raised to 0 is 1. Kaya, negative 2 times 1, negative 2 nga. A sub 2. Negative 2 times negative 5 raised to 2 minus 1. That is raised to 1 na. So, negative 2 times negative 5, that is positive 10. Ayan. So, a sub 3. So, tama na yung dalawa nating term. Pangatlo naman. Negative 2 times negative 5 raised to 3 minus 1. And 3 minus 1 is equal to 2. Tapos, ang negative 5 squared ay 25 times negative 2, that is negative 50. A sub 4, negative 2 multiplied by negative 5 raised to 4 minus 1 is equal to negative 2. Ito magiging 3 kasi minus. And negative 5 cubed is negative 125 times negative 2, that's positive 250. So, there it is. Tama na ngayon ang general formula natin. So, that's how you do it. I hope natuto ka ngayon sa lesson natin ngayong araw. And I want to see you in our next video. Bye-bye! Thank you so much for watching, guys. I hope you enjoyed and learned something today. And if you did, please do share this to your friends and to your classmates na nangailangan ng ganitong lesson para matutunan rin nila ang ganitong process of solving. And don't forget to subscribe as well. And we want to see you in our next video. Don't forget that you deserve more. You can learn more. And you can be more. #YouMorePH. Bye-bye. See you in our next video.